Palong man nagpalong. Welcome guys, welcome to my channel. Welcome to Kaligaw. Guys, dito sa Kaligaw Island, buwan pagpapog, katugan na natin ito. Okay na ganun ang alang tawahan. Basta soro yan ninyo sa Kalindog Lasa. Okay guys. Ya, kaduhan. Abay guys, ya. 2-0 na, 2-0. Standing. Oh, balik-balik. Ako kaya sa kuan dito. Di na ako lanot ba? Kasi sa lanot business mo guys. Okay guys. Mau ni og naglumba guys diri sa kon sa Kanigaw.